Hi guys and welcome to Kaji's channel. So, isa sa mga video ko, may nakita akong comment doon about bookkeeper. Kung ang bookkeeper daw ba ay non-voice or voice. So, sa video na to, pag-uusapan natin kung ang pagiging bookkeeper ba or ang pagiging virtual bookkeeper or freelance bookkeeper ba ay non-voice or voice job. So, kung interested kang malaman ang sagot sa tanong na yan, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. So yung term na voice and non-voice refer to the way we interact with our clients. So kailangan ba mag-speak tayo with our clients directly or we can chat with them na hindi na kailangan ng phone, WhatsApp, Zoom, or Skype. Okay? So, yun yung voice and non-voice na term. Ngayon, kung ikaw ba isang bookkeeper, ang trabaho mo ba is voice or non-voice? So, ang sagot ni Kaji dyan ay depende. Okay? Depende saan? Depende sa magiging clients mo and depende rin sa uri ng service na ino-offer mo. Okay? Katulad ng nabanggit ko before, may iba't iba tayong klase ng services na ino-offer, which is ito. So, kung hindi mo pa napapanood ang video na yan, make sure na panoorin mo muna yan and then ipagpatuloy mo ang video na to para mas nakaka-relate ka sa kung ano-ano yung mga tasks na ginagawa ng isang bookkeeper. Okay? From creating the accounts hanggang sa pag-prepare ng report para sa mga clients mo. Okay, bakit ang sagot ni Kaji ay depende? So, si Kaji kasi, nung nag-start ako ng 2018 hanggang ngayon, mixed yung klase ng client ko. Although, karamihan sa kanila ay nasa e-commerce business, yung the way na pakikipag-interact ako sa kanila ay iba-iba. Kung matatandaan nyo before, meron akong na-share na hindi ko nakausap yung client pero hinire ako. Nag-chat lang kami and then nung nagustuhan niya yung services ko, hinire niya na ako without talking to me. Without calling me on Skype, on WhatsApp, or Zoom. So, walang nangyaring ganon. Nung nagkasundo kami, hinire niya na ako and then nagsimula na yung trabaho ko. Until now, never ko pa siyang nakausap. Never ko pa siyang nakausap through phone, pero nagchat-chat kami. So, pwede ko siyang makonsider as non-voice kasi never ko siyang nakausap sa phone, sa Zoom, never ko nakita yung face niya, pero nagchat-chat kami, okay? So, non-voice. Meron namang mga clients na voice, katulad ng iba kong clients na interview pa lang, nakausap ko na siya, and then syempre, on a monthly basis, nagko-call kami to discuss yung kanilang book. Kasi, bilang isang bookkeeper, kailangan alam mo kung paano mo explain yung report na na-prepare mo. Kasi minsan, yung mga client natin, yung iba walang background sa accounting or hindi nila masyadong naiintindihan yung report. So, meron silang mga question. And para ma-explain mo ng mas maganda yung report na prepare mo and masagot mo yung question nila, mas maganda na dadaanin natin sa call. So, may voice job talaga yung pagiging bookkeeper. Meron naman na mix, okay? Let's say, sa isang taon. Nung una, nakikipag-call siya. Let's say, 2 to 3 months, monthly merong call. Then after that, wala nang call. So, mix talaga. So, depende pa rin talaga yan sa magiging client mo. Depende sa siguro, depende sa personality ng client mo. Depende sa kung gaano ka-busy yung client mo. Depende sa industry ng client mo. Okay? Pero sa experience ni Kaji, simula 2018, ako ay more on non-voice. Okay? Although may ilang client ako na talagang on a monthly basis nagko-call kami.
Pero meron naman na minsan may call, sa isang buwan meron, minsan wala naman. Pag may question sila, then pwede mo explain through video, through Loom video. Pwede ka mag-record ng screen mo at saka ng voice mo para sagutin yung question ng client mo without attending sa call ng client mo. Bakit karamihan din ng client ni Kaji ay non-voice? Kasi dahil yung ibang client ko is, let's say, nasa US, nasa Canada. So, syempre, yung time namin ay magkaiba. So, madalas, pag gising ako, tulog naman sila or baliktad. So, ngayon, pag may question sila, ang ginagawa lang nila ay mag-email. And then, kapag nag-start na ako mag-work, sasagutin ko yung email nila para masagot ko syempre yung tanong nila. Pero kung halimbawa, during nung conversation namin doon sa email, hindi pa rin na-solve yung question niya or hindi ko pa rin na-explain ng tama or hindi pa rin niya naiintindihan yung explanation ko about doon sa question niya, then minsan nag-schedule si client ng call through Zoom or Skype. So, mag-uusap lang kami ng availability namin dalawa, ano yung parehas convenient sa amin dalawa na hindi naman kailangan na magpupuyat ako ng hanggang 1 a.m. para makausap siya. So, kadalasan, ang nangyayari, hindi ako nagpupuyat hanggang madaling araw, pero kailangan kong gumising ng madaling araw just to attend the meeting. And ma-explain ko sa kanila yung question nila. Bakit nangyari to? Bakit ganito to? Okay? Ngayon, tatanungin nyo, Kaji, kasi mahihain ako. So, parang ayaw ko talaga makipagkausap sa mga client. At saka hindi ako confident sa English ko. So, pwede bang lahat ng client na kunin ko non-voice? Pwede naman. And, ang gagawin mo lang, syempre, during the onboarding or sa discovery call ng client mo or syempre, pwede rin naman sa contract, kailangan mo lang state clearly na hindi ka tumatanggap ng call and all communication ay mangyayari through email, through chat, and walang call sa Zoom, sa phone, sa WhatsApp, or whatever na walang phone conversation na mangyayari. So, pwede mo namang sabihin yan sa client mo. Pero, syempre, kung iisipin mo, mas may magandang connection between you and your clients kung makikipag-usap ka sa kanya. Okay? Kasi kapag nakikipag-usap tayo sa mga client natin, it will build a stronger relationship or connection sa mga clients mo. Kapag meron ka strong connection with your clients, merong possibility na i-refer ka niya sa mga friends niya, sa mga relatives niya, or sa mga business owners na kakilala niya. Kasi makikita niya yung personality mo. Makikita niya how well ka makipag-interact with others. 'Di ba? So, kung ako ang tatanungin, mas maganda pa rin syempre yung meron kayong direct contact or nakikipag-usap ka sa client mo directly na naririnig niya yung boses mo, nakikita niya yung mukha mo, and so on. Okay? At saka, ang kinagandahan kapag nakikipag-usap ka sa client mo through phone or Zoom, mas makukuha mo ng agad-agad yung feedback nila sa ginawa mo or yung answer dun sa question mo. Okay? Kesa sa email na back and forth, let's say may na-miss si client na nasagutan dun sa tanong mo. So, ibabalik mo na naman yung email, sasagutan niya. Tapos ngayon, based dun sa sagot niya, meron ka na naman tanong, ibabalik mo na naman yung email. So, medyo humahaba yung time para lang ma-resolve yung isang bagay. Pero kung nakikipag-usap ka sa client mo directly na, halimbawa, you are allowed to call yung client mo through WhatsApp, then pwede mo na lang siya i-ring and ask specific question kung allow ka, okay? Pero kung hindi, then of course, you have to schedule a call with your client, okay? So, overall, as a bookkeeper, pwede yung voice or non-voice. Depende sa'yo and depende sa clients mo, okay? So, sana marami kayong natutunan sa video na to. And if you want to know more about bookkeeping, online bookkeeping, freelancing, just let me know sa comment section and babasahin ni Kaji yan and mag-create tayo ng video about dyan. As long as kaya ni Kaji yung mga question or yung mga topic na gusto nyo. And I'll see you on my next video. Bye!